Ayan guys, our topic for today is how to remove watermarks in Cyberlink or Power Director. Let's go guys. And guys, step 1, go to Chrome and type Easy Market APK and install it. Okay guys, punta na tayo sa Chrome natin. Then open. Then type natin ng AC Market APK. So dapat may APK guys ha. So marami siya yung APK guys. So yun guys, dapat yung install nating AC Market yung ganitong logo. Ganitong logo guys. Kasi yan yung ginagamit kong AC Market para matanggal yung watermarks mo sa isang apps mo pang edit sa video. So yan guys, so makikita naman natin kung kasi na-download ko na siya. Let's proceed sa AC Market ko. Sasampulan ko kayo guys kung paano ko di-download yung Power Director or Cyberlink ko. So guys, nakita nyo naman na nakalagay na installed kasi na-install ko na siya guys. So ayan, naka-install na siya. So sa pag-search pala guys ng Power Directory yan. So itong apps na to guys na AC Market APK is pag dito ako mag-install ng apps mo is free lang siya at pangpatanggal siya ng watermarks ng video na ini-edit mo, pang-edit mo. Kaya ng KineMaster, Power Director. So, pwede siya dito guys para matanggal yung watermarks niya. Ayan. Power Director. So, ayan guys. Install na naman siya, nakita ninyo. So, let's proceed guys sa aking video sa YouTube channel ko. Pag nakita ninyo guys, walang watermarks na nakalagay sa mga videos ko kasi yun ang ginawa ko guys. So actually guys, sinishare ko yung topic na ito sa inyo kasi gusto ko makatulong din sa inyo na maging maganda tingnan yung YouTube channel nyo. Yung mag-upload kayo ng video na walang watermarks. So ito guys is malaking tulong para sa inyo. So guys, kung nakatulong naman ako sa inyo guys, please click my YouTube channel, subscribe it, and syempre wag kalimutan guys na mag-like, and syempre pakishare sa inyo mga friends na nahihirapan din dahil may watermarks yung video nila. Siyempre guys, ayan. And then, paki-comment below guys kung may natutunan kayo sa video to. Ayun lang guys ang may share ko for today. And I hope na makatulong sa inyo. Good luck and God bless po sa ating lahat. Bye!